Itong truck niya, kanyang Cascadia, pang malakasan sa bundok yan. Wow. Ilang buwan ka na pre sa sa trappers? More than 6 months pa lang pre. More than 6 months ka na sa trappers na puro bundok ang hinihila niyan sa. Doon naman si Kuya Kuya Richard. Hindi ko ma-edit yung ano ko. Kumusta? Kumusta? Ayos lang. Nakikita rin tayo. Silipin naman natin yung truck ni Kuya. Bagong-bago tong truck niya, 2 taon pa lang. Wow! Kinward. Nice. Pagmalakasan, kita nyo. Galing din ako sa trappers guys, sa mga nakasunod sa atin at container din ang hinila. Alam nyo naman kung ano yung container na yan. Silipin natin sa loob. Ayan. Sige. Sus. Yan ang gusto ko. Wow. Yeah, yes. Please. Can you keep mo? Yeah. Thank you. Guys, magandang araw, nagbabalikan lang kay Tracker. Dito tayo ngayon sa Delta, British Columbia na, sa pickup natin. Yan. Ano nakita nyo? Tension driver, ensure wheels are blocked, report to office before pulling out, do not pull out when red light. Yan. Dami nilang mga sinasabi dyan. Yan, si Cordapia. Time to pick up load. You're done? Okay, you're going to New Brunswick? Yeah. Oh wow, that's a long drive. Punta sa New Brunswick guys ha. Lagyan natin ng i-block natin to. Salamat naman at nabigyan agad tayo. Hindi na yung sa previous video vlog natin, kadi-deliver lang natin yung panghuli doon sa Langley, British Columbia. Nabigyan agad tayo agad-agad. Dire-diretso rin yung biyahe ko guys, dire-diretso. Tama-tama ang load ko na to, diretso na ng Winnipeg. Diretso Winnipeg. Tapos ipakorek natin lahat ng dapat i-correct sa truck natin. After that, mag-reset tayo, home time. Makita nyo ako, home time na tayo. Tapos biyahe ulit. Ganun lang buhay ng Lakay Tracker o isang truck driver dito sa dito sa Canada guys. Alright guys, antayin ko lang. Wow! Okay guys, loaded na tayo. Ganyan lang pala. Tapos lagay na natin to. Alright guys, tara, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Kasi inabot ako ng kulang-kulang 4 na oras dito eh. Natanggal na. Sagasaan. Inabot tayo ng 4 na oras dito sa pag-aantay ng maludan tayo. Ito alright guys, ayan, nakuha ko na yung papeles. Diretso Winnipeg na to. Tara na, uwi na ako. Miss ko na rin yung mga bata. Alam na, miss na natin ang mga kids. You guys know what I mean? Let's go.
nandito na kami sa Sikamos. Nakita-kita kami sa mga kababayan nating mga owner operator. Good morning, guys. Ang aking kumpare, ito yung truck niya. Itong truck niya, kanyang Cascadia, pang malakasan sa bundok yan. Ilang buwan ka na pre sa sa trappers? More than 6 months pa lang pre. More than 6 months ka na sa trappers na puro bundok ang hinihila niyan sa. Doon naman si Kuya Richard. Kuya Richard. Hindi ko ma-edit yung ano ko. Kumusta? Kumusta? Ayos lang. Yan, nakikita rin tayo. Nice to meet you, Kuya. Oh, nice to meet you. Huwag tayo, huwag tayo. Follower lang dati sa ano? Artista na kami. YouTube. Ayun, no? Guys, good morning. Dito tayo sa Sikamos ha. Ayan. Kapus. Ang sarap ng kwentuhan namin kagahapon. Oo, wala. Kagabi kasi nag-drive kami ng gabi. Una. Oo, alauna kasi nga Imbis na hanggang si Kamloops lang eh. hinahabol natin yung magko-close diyan, di ba? Ayaw ko rin talaga yung ano. Umaga. Ayan guys, yung truck ni Brohenyo. Silipin naman natin yung truck ni Yun. Kuya, Kuya Richard. Nako. Bagong-bago tong truck niya, 2 taon pa lang. Di, 3 taon na rin. 3 taon na rin? Oo. Peterbilt. Kenworth. Kenworth. Nice. Pagmalakasan, kita nyo. Galing din ako sa trappers guys, sa mga nakasunod sa atin at container din ang hinila. Alam nyo naman kung ano yung container na yan. Silipin natin sa loob. Ayan. Oh, sige. Sus. Yan ang gusto ko. Wow, ang ganda ah. 2 bank. Teka, ano ko yung tubig. Yan oh. Teka. Dito kami madalas kumain ni Kuya Richard. Dito ba? Oo. Lagi kami magkasama eh. Kaya nga, isang company lang din naman eh. Siyempre, ganyan talaga. Ganun talaga ang buhay trucker. Kumusta naman ang mga biyahe natin? Okay naman, tuloy-tuloy naman. Kasi siyempre, ang trappers kasi, yung ano nila sa trappers, talagang tuloy-tuloy ang biyahe diyan kasi nga yung ano nyo is Export pupunta sa ibang bansa eh. at saka Japan. regularan nito. Oo, regular. Sa mga tropa nandito sa Canada, maisasuggest talaga namin din itong trappers. No, di ba? Kung gusto niyo talaga yung ano. Hindi ko ma-edit yung ano ko. Consistent miles saka consistent home din Home sa time. family. Yan. Weekly mga Weekly nakakauwi. Yan. Aluwang pala talaga. Ito, yan, may TV. Ayun oh. Kompleto si. May TV. Pakikinood kami ng Itbulaga dyan eh. Ayan, Itbulaga. Meron pa bang Itbulaga? Yan, TV. Naka-TV pa si Kuya Richard. Meron din naman pwedeng lagayan yung sa akin kasi di ko linalagyan. Oo. Leto. Kompleto. Luwang pa ng bank bed. Kahit 2 tao dyan. Pero mas maluwang yung Volvo, no? Hindi. Mas maluwang ito. Maluwang to. Mas maluwang ang higaan na yan. Maluwang. Mas maluwang ang higaan ng... Pati yung taas eh, luwang eh. Yung taas to. Maluwang talaga siya. Mas maluwang pala ito. Mas maluwang ito. Kenworth. 760 yung akin. Ewan ko lang kung gaano kaluwang yung 860 ng Volvo. Yun ang maluwang yun. Yung 860. Ganyan din ang style niya yata. Hindi pa ako. Na-approve ako sa Volvo eh. Kuha sana ako ng Volvo kaya lang walang mag-drive. Tsaka yung trappers hindi rin pinayagan. Kukuha ka pa ng isang truck Oo, sana nung last year. Kuha ako. Na-approve ako sa Volvo eh. Yung merong lounge dito. Yung bago nila ngayon. Yung may lounge. Yung 2026 niya na naaangat. 860 yung gano'n eh. Kasi 860. malaki yun. Yung malaking klase ng ano. Kaya lang hindi pumayag yung trappers. Kaya sabi ni trappers, sabi ni Larry, wag muna ngayon Richard kasi slow down daw. Pero palagay ko ayaw nila yung maraming truck. One truck per driver lang daw. One truck per driver lang. Kung makakuha ka naman ng driver mo, bakit? Ayaw eh. Ayaw ba? One truck per driver. Okay. Yun ang sa akin nila. Kasi nga maganda, consistent yung takbo mo talaga. Weekly. Kasi yung kaibigan kong isang may helmet doon din gusto niya Hindi sinabi sa kanya. Parang ayaw nila ng yung mabibitin yung pangarga nila dahil siyempre export ito tapos sumayaw yung driver mo. Biglang umayaw. Okay. Sa bagay, totoo yun. Tara dun sa patay dun. Alangan naman ng okay, magano tayo dun. Ayan ang gusto ko sa guys, ito yung isang safety seguridad ng Brohenyo. Ito yung sinasabi mo.
Ito yung seguridad. Yan, lockbox, Lockbox nila. Hindi kasi basta-basta pwedeng ano ito, no? Pwede. Kasi bakit ka mo? Paliwanag mo nga pare, bakit meron silang ganito? Pinoprotektahan kasi namin yung seal dyan na authorize ng CFIA. Pag yan ay nasira, madidelay ka sa port. Madidelay ng dami paperworks na naman yan. Dami paperwork. Kahit kamo biruin ka lang, pinutol, Kahit ma-void lang yung konting number o ano. matapper lang yung wala na. Kaya bago ka matulog, kailangan may lockbox ka. Importante yan. Kailangan naka-lockback. Truck ni... Ito guys, truck ni... Kaya Richard, Kaya Richard. Kuya ba o pare? Kuya na lang. Kuya na lang, Kuya Richard. Tara sa loob. 2 years pa bago matapos. 2 years pa, matatapos din yan. Tsaga-tsaga rin, Inward ang truck niya. Ito naman ang truck ni Brohenyo. Mana? Bro, kukuha ako ng ganitong gulong. Magkano? 250 lang. 250 isa? Ano Kaya kaya? Richard, Kasamang kabit 315. lahat. Ayun, Ang isang pwersa. ayun, pati yung- tax. Yung luma mo pwede mong i-benta sa kanila kung walang problema. 3 siguro. Mura na. Hindi, 2.8 lang yan lahat. 2.8, ayun. Tapos Kasama ba, yung luma mong truck binili nila ay luma mong gulo binili nila 2,050 na lang, ay 500 na lang. Oo, ganun. Mura lang. Kaysa mag-recap Kasamang ka. dito. Magdadalawang taon na yan. Ito kaya nyo. Oo. Pinapunta ko nga sa Kuya Richard doon, natawaran pa niya. Mas mura pa kuha niya. Sana ang address na i-text mo sa akin nga. Pupuntahan ko, tatawaran ko. For sure? Malwa tayo sa likod ng Penner. For sure yun magpapalit ako ng Sure yan, gulong. sure truck. Pwedeng winter yan, pwedeng winter. Sure. Sure truck. Sure. Ito ang gusto ko, meron siyang ganito. Pang winter yan, oo. Winter tire pa Ayaw nga, meron pang stylish mo guys. Mura, ngayon ko lang nalaman kay tamo. Parang daw si sa pag-trapper, si Clinton. Ano, kasama natin sa vlog? Mamaya na. Ha? Mamaya, doon naman na tayo. Kanali. Pasarado mo muna yung mga mo. Ilaw. Ilaw mo. Tay, lock mo muna yung tayo pare, lock ko muna itong Totoo pare, magpapalit ako ng gulong. Pero hindi ko pa papalitan itong kasi bago ito pre. Ang gulong ko na to, yung andun sa dulo, yun ang pinakabago. Pero papalitan ko na yan. Magpupudpud kasi siya agad pre pag Bibili na lang siguro ko doon tapos pakabit ko. Bumili ka muna ng second hand para magpantay-pantay sila sa akin ang magpalit. Kasi kapag bumili ka ng bago, Hindi pa tayo. pupudpurin niya yung bago mo. Yun din ang- Bulit niya. Yun din ang mga papalitan ko na kaya lahat ng gulong Bibili niya ng mahal yan kasi maganda pa. Up! Tara! Sarado natin, baka mamaya pasok. Make sure siya kasarado kasi baka mamaya Alin yung papalitan mo? Ha? Alin yung papalitan mo na ito? Ito Nakita mo yung gulong ko? Ewan ko bakit nagkaganyan yan. Ano yan? Kaya ganyan yan. Minsan sa alignment. Alignment yun Tapos- Pina-align ko na rin niya pero hindi ko pa pinapalitan ng gulong. Tsaka minsan sa yung Maganda kaya pa pala itong gulong mo pre. Ito nga lang palitan mo. Magaganda pa nga Bumili ka lang ng Huwag Isa. ka muna bumili ng kasi pupudpurin niya yung bago. So di, order nga. So ibig sabihin, bibili lang ako ng recap muna rin. Huwag ka mag-recap Kahit hindi sa recap, basta pumunta ako dyan sa mga Tal Tire. Magtanong ka ng mga ganyan. Huwag ka mag-recap kasi Huwag ka mag-recap. sisirain tong mga ganito mo. Pag sira yung recap. Delikado yung recap. Pwede mong ilagay yung recap dito. Pag nabaklas yan, papalo yan sa mga... Dito mo ilagay yung recap. Oo. Para pagka hindi sisirain to. Oo, kasi kapag ka nasira, Natanggal yung niya. yan titirahin yung mga clearings na yan. Ano mag-recap, kamahal lang recap, mas mura pa yung gulong. Kaya Brand new pa tong gulong nila guys brand new. Tignan mo ang trip. Ano ba? Yung bago palit lang yun, tingnan mo, yung kay Richard. 5 months yung gulo ko, 5 5 months. Wala pang, ang gaganda. 5 months yan.
Pang winter yan, kahit sa mga ulan. Kaya, Winter, pang winter. ayun, itong truck mo kuya, alis na yun nandun. Para tabi-tabi tayo mamaya doon. Ilipat mo doon. Ay, generator niya, oh. Ito? Ito. Pwede, may pang retorts yan, pre. Ay, pang flat deck pala, may rack pala siya, oh. Pwede galing siyang... siya ng big freight, eh. Ano, flat deck pala siya. Galing pala ng big freight si Kuya Richard. Ayan guys, pang malakasang klase ng truck. Yan. Malamig na pre. Bili ng bumper mo, pre? Anong pinakabit ko? Ano? Wala akong binayaran. Kasi nga Yan yung sa ano mo nun, eh, sa deal ba? sa Musder, yung der, tapos meron silang ano na Nagdag ka na lang ba? Ganda, no? hindi na ako nagdagdag actually sinama ko sa vlog yung ano yung gumawa. Ang kagandahan sinama ko sa vlog, yun yung parang bayad. Hindi mo kasagasa ng deer, eh. Pero dito lang sa Winnipeg, kung pauwi na ako nung nasagasaan ko yun, ay inuwi ko sa bahay yun na deer na yun. Wala na, pero hindi ko na iba-vlog. Padali pa tayo yan eh. Ayan guys ha. Saan mo binili yan pre? Yung may pangalang Lorenzo, saan ka umorder? Pilipinas ba yun, pre? Pilipinas pa? Para may sticker ka. Ayun din ako niyan pre, ayun o. Ayan din ang sticker ko. May sticker yata, pre, mainit sa mata. Hindi, kapag ka may sticker na ganyan, pagka ano ibig sabihin, bibigyan ka lang ng ganyan pag naipasa mo. O yung parang perfect lahat, walang problema. Kaya kapag ano, tara. Magkakatabi na tayo. May sticker din siya, oh. May sticker din siya, Ibig sabihin guys, kapag ka ito, dumaan kayo sa inspection, perfect yan, Dapat nilagay mo sa loob. Ha? Nilagay mo sa loob kasi kapag ka papalita, mabasag yan, magpalit ka na ano. Pinalitan lang sa lamin. Palit ka ako nung mulis ng windshield, Tara guys, punta muna kami sa loob ng ano. Doon tayo mag-almusal tayo. Almusal muna. Di ba kayo kumakain? Di ba? Hindi, kung hindi ano, di take out na lang tayo. Oo nga. Pwede rin naman tayo mag-take out. Ay, isang GoPro mo, pre, gamit na gamit. Oo. Dito tayo sa restaurant kung anong maaari nating ma-order. Tawangas nakita rin kita. Pinapanood ka lang namin na misis ko eh. Thank you. Sabi ko sa'yo, eh. Pala eh. Pinapanood ka namin. Ngayon, artista na rin kami ni Henyo. Artista na ba, Tara. Boy, mag-video vlog, is that okay? That's okay. Oh, that's okay. Gusto natin yung camera. Would you like coffee? Yeah, please. Yeah. Come with yes. Wala naman silang ibang breakfast dito, pre. Burger, tsaka putin fries. Yeah, gano'n naman talaga. Pancake, gano'n eh. Salad, ano? Kailangan nakalayo na siya. Okay, so ito na lang, burger na lang siguro. Ito sa akin. Mushroom omelette. Oo, ito na lang, pre. Masarap ng breakfast. Yan. Ham, cheese and mushroom omelette. Medyo matagal ka na rin pala sa Turks, ano? Oo. Nakita ko nga yung truck mo nga, meron nga rack yung truck mo na pang ano? Pang flat plate. Kaya
Sabi ko talaga yung galing plakay ninyo. Ano rin kami almost ano rin ako sa Big Freight kulang 5 taon. Sa Big Freight? Tagal din Isang taon, magdadalawang taon din yata akong owner operator Bago sa kung nandito. bago ako nagpunta sa Trapper. Okay naman, kagandahan naman sa Trapper hook up ka lang. Pick up and drop. Pick up and lang. Maglo-load ka rin pero hindi katulad ng may mga adjustment pre, di ba? Okay, we're ready. Yeah. What would you guys like? For me, this one. Okay. What kind of bread? White, brown, rye, or multigrain? White. Okay. Yeah. Me, I'm this one. Okay. Eh, the same with this guy. Okay. And white toast as well? Yes. Okay. Thank you. Ako ilalagay yung camera This is video. a free coffee. It's a chamomile tea. No coffee, eh? Do you want coffee No, instead? I don't like with coffee. There's no caffeine. Okay, thank you. Me, about 11 years. What do you do there? I'm a truck driver. Well, you guys are driving truck. Yeah. All of you? Yeah. You guys as well? No. Yeah. Oh, thank you. I understand. You work in the mountains. Chainsaws. Big wood. Oh, okay. We do logging, salvage. Oh, logging. everything. Good money, eh? Yeah, that's money. Money. Yeah. Money's right there. You mean lots of exercise. Exercise. Same with us. Long hours. How far do you drive? You mean you all drive? Anywhere. Yes, sir. You all drive in one truck? No. No. Each. We have each truck. Oh, you each have a truck? Yeah. We're not team. Because if you finish you drive driving, you for? have to sleep. Yeah. What company you drive for? Driving for Rappers Transport. Me, third. They're both trappers. We have a new trucking people right next to us. It's huge. What's the name of it? Oh man, if I see a truck here, I'll die. Oh, okay. It's big, big, big. Lots of trucks. Right beside us. In Armstrong? Yeah, that's by the industrial park on the highway. Okay. Right beside the big Topo zone. What company? I'm trying to remember the name of the company. I can't remember now. Too many things in my head. So you guys do logging? Oh, for years and years and years. Yeah, we have machines. You own the company? Oh, of course. Wow. See? We have our own business. Yeah, it's nice. Yeah. You guys are truck drivers. What are you doing in the coffee shop? We wanna eat. You wanna eat breakfast? We wanna eat breakfast too. Oh, man, you guys are funny. Well, you gotta be in the coffee shop somewhere. And we want to meet our friend because he's working on different company. We're just It's been a while. it's a coincidence, you know. It's a coincidence that we see each other today. I bet you it's quite a few people from the Philippines in Winnipeg. Yeah. There is. Yeah. Like thousands. That's right. I didn't know there was Philippine truck drivers. Really? Oh, No, I hardly ever see any. They're all East Indians. Okay. No. Chinese, Taiko, there's a lot. Canada is a lot of immigrant people here. Taiwan. This guy, they were hired from Philippines by Big Freight and Kelsey. Yeah. There are lots Kaya of dati, Filipino. matagal na kayo dito? Oh, now I remember one of the companies Oh, we okay. worked with. Na-PR din kayo sa traffic. Oh, ProX. Yeah, they're big. Napiyakan mo sa Big They're Okay, oh, remember ProX. ProX. Yeah, they're next door to us. Oh, They okay. got a big yard there. There's Okay. somebody How else. did you remember? Hmm? How did you remember? Oh, it's not in my head. Click, click. When I say Big Freight, you remember suddenly. I remember everything.
big money in trucking, right? No. Just kidding. How do you get paid by the hour or by the mile? By the mile. By the mile? Or kilometer? Mile? It should be kilometer, right? Should be Yeah, because we're in Canada, it should be kilometer. Miles if you're in US, right? The US is miles and Canada's kilometers. Yeah. They should pay us kilometer, miles. not miles. In the 1970s, everybody said, oh, we're all going metric. Everybody's going metric. Guess what? Canada went metric, but the US didn't. First over here we had liters, and now the companies got so smart. You know what they do in Canada? They use US measurements. We have US gallons. Yeah. That's a lot smaller. Canada used to have the imperial gallon. Yeah. Now when you get 5 gallon bucket of oil, sige, sabihin mo. they bring you up. It's not even 20 liters. Oh, right. It's right there now. The King Burger that was ordered, right? Yeah, yes. Please. Can you pick mo? Yeah. Thank you. Wow, nice breakfast. Yes. Dig in, sir. You never eat all that. If I can't, then you have to take it out. My brother here, he feeds the crows. Put your camera out there. They come yet? Guys, kain tayo. Dito na, oh. This stuff's Okay, guys. It's already gone. Nandyan na rin yung sa kanila. Oh, sabay-sabay na kaming kumain din. Yo, lovely. Lovely food. Lovely. Ka-picture tayo. Can you take picture, please? Pardon me? Can you take Yeah. a picture? All we need now is butter, syrup. I'll grab you that. Yes. This is my favorite. Oh, wow. Do they have peanut butter in the Philippines? Oh, sir. Ka-picture tayo. You guys are funny. Thank you. Oh, now you're going to be famous. Yeah. Thank you. You're welcome. He's the number one vlogger in Canada. Yes, thank you. We're, Yeah. Yeah, this guy. we are the top chainsaw guys. My brother has hundreds of chainsaws. Chainsaw? Wow. Yeah, you know that. Yeah. Guys, kain tayo. Ayan. I want to have that on my truck. Kain tayo, kain. Yung order nila, So if Ang I sarap. hit deer, ayan. Kuya Richard, si Bro Tonight nyo I yun. go roller Ako skating. naman, burger Oh, with really? Yeah. Do they have With roller skating in eggs. the Philippines? Yeah. bacon. Yeah, we have, Dalawang toppings Everything. pala na burger to. Oh. we have everything. Everything that we Yeah. have. Yeah. Kakan tayo. I heard they even have pizza. What? Pizza. Yeah. Nakahingi ka? Oo. About 50 cents. 50 cents. Yeah. Binuha Oh, I mo like na. that. Yeah, 50 cents. When can I go? Go there. You're gonna live there forever if you only have Yeah, if you go there. You want to line me up with a girlfriend? Very cheap. Yeah. There's a lot of Filipina beautiful woman. Is Yeah. there? Mm. Oh boy, I'm busy. It takes money to have a beautiful woman. In Canada, but in Philippines, Filipino woman don't even think, they don't care too much about your money. Yeah. They care your love. Yeah. You guys are. And they are good in the kitchen, eh? Mm. Yeah, they're good cook. Yeah. Pretty soon I'd look like this. Yeah. Yeah. That's where I look at my tummy. Yeah. Nice kind of- Are you married? Yeah. Oh, good. How many kids you got? I have 5 kids on my original wife. 5. Yeah. Yes. Your original wife. Yeah. Original wife. You're like the fellow in the Bible. They got lots of wives. Or in Boy, Arabia, bo. you know, they have Binula lots mo of naman, pre. women there. Oh. Sure. Ah, God. May I bacon have pa. 5 kids on my original wife, and I lost count now. I lost count. Well, I hope you're looking after them. How about you? I have 3 kids and 9 grandkids. Oh, wow, that's lots. Grandchildren, eh? Ah, My grandson grandkids are all naman na yun. grown up except one. Mm-hmm.
Guys, kain tayo. Mayayaman yan, ano? Oo. Libre lang nila, no? Tapusin lang namin ng pagkain, guys, no? Kaya, i-shoutout na rin natin si Pare Hill kung napanood niya to. Pare Hill. Ay, tao. Kuya Richard, andyan na. Shoutout yan sa Pilipinas. Shoutout mo na misis mo, ang anak mo. Shoutout sa mga anak ko at mga Isang mang tracker. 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 Yan, guys. Mga anak ko. Bihira kami nagkita-kita. Ito si Pare nyo. Ngayon, Kuya Richard. Na ngayon ko lang na-meet din. Pero nakakausap ko na sa telepono. Oo, number 1 follower mo yan. Pare-pares kami mga owner operator. Filipino owner operator nagkita-kita. Guys, kain muna tayo. Yan. Kain. Ayun. This one, please. Can I get the thing here? Thank you. So you keep track of everything. You're the moving man. What's in YouTube? Thank Got you. all the money. I'll show you. Di meron pa akong break, ano? Ahalian. Oo, Lunch. lunch. Hindi ko mauubos eh. Yeah, you can have lunch in Kamloops, Barcelona. Yeah, next time, we'll go to the place that you... Ano pangalan nun? Rosalinda. Rosalinda, yun. Yeah. Yes, lots of vlog. That guy. Yeah. And then the money is earning. He Ah, helped karena- to some of the Alam ko ba naman eh, people just giving to the... who are in need. Yeah. So where do you get your driver's license for a truck? In the Philippines or Canada? Canada. Canada. They're not gonna let you drive a truck without, if you don't have any proper driver's license in Canada. You need Has to be to- driver's license. This guy is a truck driver in Philippines, but he also needs to have a training here to have a license. We go to school to get the license. But I drive in Philippines and in Saudi Arabia. This guy is a professional. I know Calgary real well. Do you need a receipt? Yes, please. There Hey, you but are. my Thank brother you. also. Until next time again. We bet. always do this. So paano? Ubusin na lang yung Sarap. kape. Thank you pa rin na store. Salamat. Napakasarap na Okay. breakfast. We have a free breakfast today. Yeah, good for you. Do any of the... Do you have any something that I can put my coffee? I don't have any Oh, paper okay. cups, but Adrian can give you one. I can ask them? Yeah, in the store they'll give you one. Why don't you put it in your stomach? Drink it. It's too much now. I wanna bet. Too bad. You're a truck driver. They have to take coffee with them. But anyway, I already... You guys have a CB radio in the truck? We don't have CB radio, but we have CP. We are in new generation now. It's like We're not using that crap anymore. the new Too kids, noisy. the new kids today, will be like 6 teenagers sitting on a table, and you don't hear nothing. And you look, everybody... Yeah. Oh, that's true. Tumatawag na yung parin. Tumatawag na yung... We need to go now because we have Well, I wish you all the best. Yeah. Yeah, thank you, sir. Really, yeah. we have a delivery to WhatsApp. Yeah. Nice to meet you. Yeah, it's nice to meet you. Take care. Mag-free trip na tayo. Here, see you again. Mag-free trip. Say, sir, bye-bye. Kailangan natin yung linisan to. Goodbye. Hindi, I'll huwag be naman. the Sila same. nang bahala dyan. Sila nang bahala dyan. Thank you. Bye. Yeah. Bigay na nga tayo ng... Nagbigay din ako ng tip eh. Para siya nang bahala dun.
Ayos. Tip ang unang ano eh, ang lumabas doon sa ano eh, hindi yung magkano babayaran ko, tip muna ang ala. Okay, papasok mo muna yung tip bago yung babayaran eh. Tumatawag ka sa akin ng truck, nag-post kasi ako sa Facebook eh. Umalis ka na, sabi siguro sa akin. Oo, dahil. Ayan guys, tapos na ang pagkain. So susunod na pagkikita na lang natin. Oo. Thank you very much, Lakay. Picture tayo rito sa harapan ng truck natin. Ha? Picture tayo rito sa harapan ng truck natin. O sunod-sunod na lang tayo, no? Magkita na lang tayo sa susunod. Ingat sa biyahe. Pre, Kami okay. naman ang taya. Okay, kain na naman tayo. Dahil po pagkakataon. Guys, tara na. Kasi Thank you very much. ayos, tinatawagan ako ng torque na eh. Sige na, sabi siguro sa akin eh. Ang dami ng... Siyempre, tawag tayo. Bigyan mo sa akin yung number ko. Tatawagan ko kayo mamaya kasi nga yung ano, yung sa gulong. Tara guys. Ayan, nakabit tayo ng mga kapwa nating ano, si Bruhenyo. Kumpare ko yan, inaanak ko yung anak niya ng ano, ng sa binyag. Dito tayo sa Sikamos guys ha. Guys, patuloy ko lang video vlog natin. Tara na, ratratan na to. Until next time, God bless us all. Ayan. Bye bye. Peace out. Lakay Trucker.